Good morning. This is Andy Subuhulano, and for today's video guys, gagawa tayo ng kasi namimiss ko na yung mga Filipino food sa Pilipinas. So nakakita ako ng HIPON, Asian shop dito sa Switzerland. So namiss ko siya. So why not magluto tayo ng Asian food for today, for today's ulam. So I have here, charan, HIPON. Guys, ang mahal dito guys, super. Ang mahal guys. Kung sa atin may 400, may 300, may 200. Pero dito guys, ilang magkano ba to? I don't have the price here, but super mahal talaga siya guys. Pero nung nakita ko siya, actually gusto ko siya, kinuha ko siya, tapos binalik. Tapos kinuha ko siya ulit kasi ang sakit ng ng heart. Napakasakit. Hindi ako ma-high blood dito guys kasi may daming fats. Na-high blood ako sa pressure dito guys. So, dahil love na love ko to, so kinuha ko na lang. Okay. Walang allowance for 1 week. No guys. So, ingredients here. Pakita ko sa inyo ang ingredients for today. Okay, for today's ingredients guys, of course, magluluto tayo ng sinigang na hipon. So, hipon, first ingredients is hipon. Yes. Guys, hindi mawawala yung asin, di ba? Asin, cute ng asin ko dito. Next ingredients is magic sarap. Guys, talaga, tinago ko talaga siya kasi ang mahal dito guys. So, sinigang, pampa-asim. At tsaka, charan, tamatis. Okay, first thing to do is put water, of course. Huwag tanga guys. Lagyan ng water. Magsigang tayo guys. So, dapat may water talaga. Okay? So, ganun. Okay, sorry guys ha. Okay. Paano to andar? Hindi pa siya naka. So, on. Tapos, guys, gusto ko talaga mag-add tayo ng water guys kasi super miss ko talaga yung sinigang guys. So parang gusto ko talagang hihigop ng maraming sabaw ngayon. Okay, so antayin lang natin guys na iinit siya guys. Okay guys, at nakita natin na na siya, kumukulo na siya. So lagay na natin yung hipon. Okay guys, sa atin guys, maraming hipon guys na. So ang sarap kaya ng hipon guys. Oh my god, I'm a hipon lovers. So kaya guys, kayo dyan, wag niyo ismulin yung mga hipon ha. Kasi yung mga hipon na yan, nakakain yan, okay? So, antayin natin kukulo yan. Okay. Para nice yung presentation natin guys, lagyan din natin ng gulay guys. So, hindi yung tamates ha, yung ito yung nila, sibuyas nila guys. So, ganito sila ka. So, lagyan din natin ng pechay. Look guys, yung pechay nila, ang black. So, lagay natin yun guys, para masarap yung natin, hipon. Guys, so ready na siya. So, para nice yung presentation natin guys, lagyan natin ng mga gulay. So, tamatis. Ang cute ng mga tamatis dito guys. Lagay din natin to na sibuyas. Masarap talaga siya guys. Lagyan natin, at saka guys, lagyan natin ng asin. Baguro natin yung asin. At saka yung nor sinigang na may sampalok original. Okay guys, nalagyan ko na ng asin at nalagyan ko na ng ng sinigang. Tapos nalagyan ko na rin ng mga gulay.
So, chika muna tayo guys. Alam nyo guys, dito guys, actually hindi ako, yung partner ko kasi is, ina-avoid nyo kasi yung, sabi niya, pwede daw ako makaluto. Kung pwede, di ako magluluto ng seafoods kasi he doesn't like seafoods kasi. So, naiintindihan ko naman yun guys kasi yung yung tayo nga may hindi tayo gustong kainin, di ba? Pero sa atin kasi I really love seafoods kasi so dito ay parang ayaw nila gusto di sila gusto ng seafood. So ginawa ko guys, kung magluluto ako ng mga isda dito, hipon, nag-o-open ako, yun nakita niyo. Open yung bintana. Tapos talaga ako, nagpapaandar talaga ko ng ito, ano ba to? Ano ba to? Hello, yan, exhaust fan. So, and after nito guys, para hindi yun umamoy, bumabaho sa bahay. Kasi parang ayaw talaga nila ng seafoods guys. I don't know, some foreigner gusto nila yung seafoods, pero yung partner ko talaga is ayaw niya talaga ng seafoods. So hindi na natin yun big deal guys kasi kung ayaw talaga. Okay, so antayin na natin to maluto. Hello, say hello to them. Okay. Tcharan! Wow, ang ganda ng hipon, guys. Oh my God. So, guys, parang for the final show, ito yung lalagay natin. Guys, wag nyo yung i-isnulin yung mga hipon na yan, guys, ha? Kasi nakakain din yun, guys. So, alam nyo naman yun. Okay? So, nilagyan ko na siya ng petchay guys para ang bonggang-bongga. Masarap siya. I'm so excited to try this one. Okay, this is my first time to cook seafoods guys kasi hipon here in Europe. So, pakaluan na lang natin.